Kakausipin siya pag nakapunta rito, yun ang pinaka magaling na nakuha pa ako. Mga Kabicolano, mag-ano muna tayo. Bumili muna tayo. Tayo ngayon ng Baliches sa Uyo. Meron tayong pupuntahan doon na biga natin, mag-anak, matulungan man lang natin siya, konting tulong, pabigyan natin siya ng konting tulong. Mga Kabicolano, order muna tayo. Kain muna tayo. Mga Kabicolano, kain muna kami. Gawa ng sobrang traffic kanina. Nagutom na kami. Maya-maya, dala kami ng Novaliches. Kain tayo, mga Kabicolano. Mga Kabicolano, mag-ano muna tayo. Mamimili muna tayo. Mga Kabicolano, nandito kami kila Bong. Dito sa barber shop niya. Karating din ako dito sa Uyo. Hinahanap namin kasi yung bahay ni Kuya Abe. Dito muna kami tumuloy. Ayan, si Bong, oh. Oh, kaway-kaway dyan mga taga... Kaway-kaway dyan sa istansya, no? Dami na yung burakot yun sa istansya. Kumusta? Ayan. Karating din kami dito. Mabisita man lang. Ngayon, sasamahan ako ni Bong sa kay Kuya Abe. Mabigyan natin siya ng konting tulong dahil na yung paa niya, hindi na siya na-stroke siya. Hindi na siya makalakad. Bigyan man natin ng konting tulong. Si Bong, bigyan natin ng bigas yan, mamaya. Mapabasa pati ako. Oh. Ay, kailan ka mapabasa? Pag-una, kung mapabasa ka na. Ay, mapabasa. Abiyo. Mahirap manapin dito talaga. Sinamahan kami sa barangay. Yung barangay doon. Nagpunta ka ng barangay? Hindi, malapit kasi doon. Tanong ako. Kaya sabi ko, mahirap. Oo, yun nga. Doon kami kanina. Pag Oo. ka lang ng palengke sa Uyo. Oo. Sarado kasi yung palengke. Kaya Ayun. kasi pumasok ka dito sa Gym 7. Oo. Oo, dito. Pag kumalang ka dyan, dito yung Pasko na yung pinasukan ko na yan. Oo. Maganda rito sa kanila eh.
maaliwalas. Pinsahan mo magalikan. Oo. Oo. Ano nga ulit pangalan mo? De? Mary Jane Taluban. Taluban, ang ano ko. De, pinakapangalan mo? Mary Jane. Si Ate Mary Jane. Sabay. Oo, si ikaw. Si Cardaw. Oo, si Lolo Cardo. Kusugong pa. Ang usugon pa daa? Oo. Mga birang taon ka na ngunyan? 74, mag 75. Ay, kasing kuyan mo si Pader, si Papa. Si Binamen. Si Tin. Oo. Yung kilala ko ito. Pero may saraday pa ka mo, nagkakarakros naman sa harong sa istansya. Iyo. Ina mo si Norma na. Norma. O Norma, kapitan sa Paulba. Paul ba? Yung ina ko. Kabarkada mo ito. Kaniya. Iyo. Naraman mo ito, si Tiyo baga, si Tiyo Berto, gada na. Ito. Kanya kaagimbulan. Oo. Ulan pala. Dahil Ito, nagano digdi. na kami nakauli duman. Nagano digdi. Nag-Facebook yata digdi. Iyo. Oo, si Marlon. Si Marlon nag-ano sa Kuya Digde? Marlon na Barbero. Anak ni ano, Anak ni Tiyo John. John Nabube. Oo. Ito sa Batangas yata. Sa Batangas na siya nakatira. Batangas. Yan pagsabi ni Bumbong na. Oo. Ito anak ni Norma yan. Norman Paulba. Iyo. Oo. Hindi na mahilig sa taxi. Mga kaano ko yan naman sa... Mga kabikulanan, dito na tayo. Bong! Ay ka naman, oh. Si Pinsan Bong. Yung malupit na kasama ko. Alcohol muna tayo, mga kabikolano. Yan. Ay, si Kuya. Yabe, nandito na ako. Nandito na ako. Okay, kailangan yung pinakuna ko na nakarating sa kuya. Oh, siyempre. Ayan, napadyan naman yun. Si Kuya. Puta lasing na mo. Yan, si Kuya Abe. Nalalasing na Tiyo. Yan. Hindi ka na magtampo. Oo. Huwag ka na magtampo sa akin dahil Oo. pinuntahan na kita. Dito ka daan din. Tara. Alam, Ang hirap na nalipatan ko. Iyo. Iwahig. Ayun, musta? Ada, dito ka ni. Ayan o, para makiling ninda na, na pinuntahan kita. Oh, kasi Kuya Abe, kamag-anak namin. Pinuntahan namin, nagkaroon siya ng, ano nangyari sa'yo nangyari dyan? Na-stroke ba? Ayun na stroke. Pero, hindi ka naka-recover? O ano? Wala pa. Oo. Kung ka muna. Oo. Isa ka na sa bahay. Hindi, walang problema. Importante, pinuntahan kita dito. Sabi ko, gusto kong alamin yung anong kalagayan mo. Kasi, pero tumaba-taba ka nga, oh. Kaya lang, ito, hindi ka nakakalakad talaga. Hindi talaga, no? Grabe pagka-stroke ko talaga nito. Di meron ba yan, Jim? Pang-tatlo na ito. Ang pangatlo na. Oo. Ang dali ako sa yung pagkain na yung dami kinain ko umaga. Nilina alas 10, tanghalian, puro kanin saka yung gulay na munggo. Sarap pagkaluto. Dali. Pagdating ko sa sa Bilbao, pagpasok ko, nung pahinga ko sa gilid ba na kanya, parang gutter. Higa-higa ko, puta maya-maya. Hindi ko na nagalaw itong kamay ko. Ito, hindi mo nagagalaw to?
Hindi. Hindi na. Ito kabila, walang problema. Ito lang. Ito lang ano. Parang kalahati lang sa'yo na ano no. Kalati katawan. Pero yung pa, okay naman. Kalahati talaga madali. Ngayong kalahati, pati pa kalahati. Ah. Pwedeng itayo yan. Kung Dati mga Kabicolano, natulong-tulong na rin ako kay Kuya Abe. Ngayon ko lang napuntahan siya dahil medyo lumipat na sila. Kasi wala na rin siyang trabaho. Ngayon, dito na siya sa Oyo, sa bahay niya. Ano ka na ito? Caloocan na to. Ayaw nga pala. Caloocan na. Oo. Talipapa, Caloocan. 164 Caloocan. Ito pa ba Caloocan dito? Oo. Ito Caloocan North. Si Abilino, Calios, Buban. Buban. Yan mga dati siya nagtrabaho sa Bilpax. Ngayon, nangyari sa kanya, medyo di na siya nakakalakad. Kaya pinuntahan natin siya para matulungan si Kuya Abe. Kaya ito, masaya na kami, nakita-kita tayo. Kaya, huwag ka mawala ng pag-asa. Dahil, siyempre, Hindi ko alam nandito naman kami. Hindi ko alam kung makakaway pa ako. Oo. hindi ka naman umuwi kahit ganyan. Bakit? Service lang yan. Oo. Hindi ka naman makauwi. Pag oo. Magsikap ka. Pag gusto mo mag-uwi sa Bicol, iuwi kita doon. Kung gusto mo. Dami sasakyan. Oo. Ayun, sa baba may sasakyan. May sasakyan. Walang problema. Ano na lang, kita tawagan na lang. Oo. Walang problema. Gusto Basta, mo umuwi. wag mo na ngayon pandemic ha. Huwag mo na ngayon. Pag medyo natapos ng pandemic, di ka ba nakakaupo? Nakakaupo ko pag binubuhat ako pag ano. Alala. Ayaw. Malala yun ha. Pag hawak na ito, yung lubid din. Ay, ito may lubid pa siya. May lubid. Kaya ano yung parang yan to. Ito. Ayan. Ayan naman pala maganda eh. Sige. Para makaupo si Kuya Abe. Makialis ng unan doon. Sige. Alis yung unan. Yan. Ito. Ibaba mo muna ako. Ay, ito to. Ano ba? Yan. Yan. Ay, tanggalin ko na unan. Sige. Hirapan kaya ako magbangon yan. Mahirap na oh. Kaya pa gusto magtukaw eh. Sabi yung paa mo. Baba mo yung paa. Oh. Ito to. Yan. Yan. Kaya na yun. Tiyo mo naman, ihawak na sa kamay. Ayun. Yun naman. Yan, lubot. Yan. Ginagawa ko ng ioro ng lubot. Hatakin niya. Yan. Ano yung paa niya, Ben? Nagparikos man. Yun. Hirap wala na tayo. Dahil ko nakagangkano dyan, Chibilay. Hindi na, tama na. Yung paa niya, paki-straight mo. Ang nag-aalaga, tay? Ha? Ikaw lang? Ako, hirap na hirap ako. Talaga, sabi ko sa'yo, sa totoo lang, hirap ako. Gabi naman na tumabas siya ng ano. Oo. Sabi ko, Pero tumaba siya, no? ano ba, alaga ko sa pagkain. Kung ano ang gustong pagkaon, labili. Muli. Sabi ko sa kanya, Muli ka naman may was luma. naka-recover. Doon pwede ka Ang maka-wheelchair tinamaan doon. sa kanya, hindi naman puso. Puso, tinamaan. Puso pa yung tinamaan niya, no? Tinamaan ang puso. Kasi pangatlo na siyang ano. Pangatlo. Parehas naman. Pero yung una, hindi masyado, no? Yung una nagapan. Mm. Yung pangalawa, di ba, naglakad yan ng papilay-pilay. Na tinatapon. Yung pangalawa, nakarating pa ko doon sa inyo. Oo. Yung pangatlo, ito na. Ito na nga, yung pang, ano na, natapos siya sa pagbigay. Kaya nga. Hindi na lang kamo. Yung pagkatapos niyang kumain, pumunta sa pabrika, doon siya nagtulog-tulog, nagpalito. Ano, pagdating ng mag-alauna na, parang di na nagsalita. Ano nangyari dito? Tuyo laway na, tabingin na yung bibig. Diyan na, taranta ako. Tawag ako ng sasakyan. Tapos yung pag-ibig. Pero, Jo, nahirapan ka talaga nahirapan ka mag-ano kay Kuya Abe, ano? Dapat meron kang sana taga, ano, no? Sa pagdumi pa lang niya, hatak-hatak ko yung paa. Nilagay niya yung paa niya dyan, tapos ako nang hatak ko ng paa. Yung bigat. May taihan siya din, balde ng ano, yan siya nagtulong. Sabi ko, ang
Mahirapan mo kumain. Mm. May isa pang masakot na kulang. Magano isa pa. Pilitin na kumain na hindi masanay kasi. Ano ko sa'yo, insan, kako si Pinsan pag nakapunta rito, yun ang pinaka magaling na nakuha pa ako. Siyempre, hindi man kita pababayaan. Alam ko yun. Nakapila ka sa akin eh. Andito Kaya ang ko mga yan. kapatid niya. Nagdala ko ng mga pagkain sa'yo. Tapos bigas. Mga pasalubong ko sa'yo. Mamaya bibigyan mo kita ng pera para meron kang pang ano mo. Grabe ang paglalaki. Nagbabay kasi Sinule. Hindi ako pumunta rin dito. Nakita na yung Bringardan. sa rin yan. Sige, isang agi-agi. Mga kabikulano, mahirap yung kalagayan ni Bringardan ang lagi na Kuya dito Abe. eh. Wala, hindi mo Maliit lang bahay nila. Tsaka pag sabi ko happy lang. yung kamay niya, oh, hindi niya nakagalaw na. Oh. Hindi na niya nagagalaw yan. Mga kabikulano. Pinsan kay Mrs. Pag Oo. nainis ako yan, ito na lang inano ko. Ginaganon ko. Katulad kagabi. Pero yung mga pagsasalita mo, buti, medyo okay pa. Siya, Oo, pero hirap siya bumangon. Hindi na siya nakakabangon. Kaya ano, Tulad kagabi. asawa niya si Ate Nene. Nakukuha nito kagabi. Siya yung nag-aalaga sa kanya. Hindi siya pinapabayaan. Kaya hirap daw, may nahirapan lang siya pagbuhat. Gawa ng mabigat siya. Pag dumi, mahirap. Kailangan saksakan muna ng... Makapag-upo. Ano sinasaksak mo tayo para magdumi? Ano sinasaksak mo para magdumi? Suppository. Sinasaksakan mo ng bago magdumi. Kulak eh, kulak. Dolkulak. Ayun, napakahirap. para siyang, akala mo ba siya parang nanganak? Oo, oo. Ang hirap. Ang grabe yung sa Pasig. Yung tatawag ko na lahat ng Diyos eh. Paano ba ito? May sigaw na ako. Asa na sa palibin, nabitawag ko Oo. kaya sigaw kami ng sigaw. Lagi ka lang magdasal. Tapos, Tapos, naupo ako dun sa, sa Pasig sa kama. Bigla ko nalaglag. Buti na si Arne. Arne, tulungan mo ako. Ibangon mo ako. Mahirap talaga. Lagi lang tayo magdasal para kawaan pa tayo ng Diyos na ibalik tayo sa dati. Bigyan pa ako ng lakas. Lakas kasi kawawa ko. Sabi nito bilang sa Bicol. Mas lalong kawawa ka doon. Muli ka na lang. Oo. Sabi niya, hindi na yata ako Kanina pala kayo kagalawin ni umalis. Edith. Mauwi na nun. Sabi ko, ikaw mag-alala, mamaya-maya, andyan na yun. Naiyak tuloy si Kuya Abe. Kasi, Si Edith, malayo na kasi ako, dito na ako. oo. Darating yun. Hindi niya in-expect na pupunta ako at pupuntahan ko siya. Kasi malayo dito sa kanila eh. Nasa Caloocan na to eh. Dulo, looban pa. Ako alam mo nga ito. Hindi ko Napakaraming alam tao pa. dito, kanila sa labas. Si Bungga ko. Hindi ko alam yung bahay. Hindi ayaw magpunta dito yun. Dito na ako eh. Alam ko yung lugar na to. Oo, alam ko eh. Dito ako nagtitinda kay Dio Cardino. Oo. Kaya alam yung sa dami ng bahay, makuha ko pa ba itong alin? Ayun mga kabikulano. Kaya sabi ko sa Medyo mahirap talaga kalagayan niya dito. Kailangan natin matulungan si Kuya Abe. Pero marami pa tayong pag-asa. Marami pang magmamahal sa kanya. Dahil papakita natin siya na napakabuting tao niya. Napakabait. Ilagay kita sa wheelchair, lagay kita sa kanto, maganda na kamay mo. Mangingi siya. Marami talang bibigay. Ayun talaga, hindi na maghahanap buhay talaga eh. Ay yung ano nga, naglalakad, binibigyan eh. Sabi ko, lagay kaya kita sa wheelchair. Kaya wala natin pambiling gamot. Wala pa. Sabi ko nga, paano ka kung may nakakilala sa akin yan eh? Sabi sa akin, sigawan ako. Oo. Pero masaya siya mga kabikulano na pinuntahan ko siya. Napakasaya niya. Kahit papano ano. Ano yan, mga lusartan. Eh ako, kahit hindi pa ako na-stroke, mayroon din akong ganyan eh. Ako nga. Pag ano, Ayan mga kabikulano. Oh, yan si Kuya Abe. Si Kuya Abe napakabait niyan. Doon ako lagi sa kanila. Dati inaabotan ko na rin siya ng tulong. Kuya Abe, bibigay ko sa'yo to. Oh, pangdagdag mo, 2,000. Oh.
Meron ka doon bigas, mga noodles, pagkain. Marami ako yung ano, Salamat ha. walang problema. May isang sakong bigas ka doon. Kaya mga May gatas doon na fresh milk. mga kukukundi na. Pinain mo ko siya ng kape, sumasandog ko. Ba't mo ako pinainom ng kape? Di wala eh, wala pa tayo na. Ay, kumutan na. Oo. Para di kami. Yun mga Kabikulano, nakarating na kami dito. Kaya, ayun, masaya na rin ako. Kita na kami dalawa, masaya na rin siya. Kaya, matutulungan pa natin Nung siya. namatay YouTuber sa mo, ka? Hindi ako nakauwi. Hindi ako nakauwi. Dumating sa bahay. Ayun mga Kabikulano, nandito na lang yung vlog namin. Kanina ko pa sila hinihintay ng mga alas 10. Mga Kabikulano,